Si Johnny. Cambodia. Mas matay ako sa tatay ko nasa Cambodia. Ipinaalala sa akin. Ang cute. Ano tape? Tape ng bata. Nakakatakot yung sa 80s na pakiramdaman niya. Oh. Mamaya may laman pa eh. Walang umano? Ha? Akala ko may... Wow! Malbo eh. Grabe! Aggressive tanggal na ano ah. Jamie, hindi ko pala tatanggal sa Hindi kasi naghahanap ako ng kapalit. Kasi cute. Oo. O, di ba bagay si Johnny? Oh my God! Felix demoted ka muna. Ay, sorry. The freebies are yours. Binalibag. The freebies are yours. Wow. Jongho Lord, ang sayo ko na. Pag nilagay ko to sa likod ng cellphone ka, boyfriend mo. Opo. Opo! Hindi, naglagay na ako ng pera sa ano. Naglagay na akong pera sa Gcash ko para sa isa pang album. So, isang ko na lang. It is mine now. Sino ang feel nyo? Jongho. Feel ko Hindi, Hongyo. hindi, sorry. Ano, diniscredit yung feel niya. Feel ko si Kuya ngayon. Ako hindi, si Mindy. Ilan ba? Wala. Kung dalawa, Uyong at Alam ko madami Songwa. naman. Uyong at Songwa kung dalawa. Baka hindi. Gusto na photo kayo. Nasa akin. Yan, nakatanig ka. Tapos, Uy, may universe. May pera na ako sa universe. nice. Sticker. Shit, ang ganda ng sticker. Aesthetic. Aesthetic. Oh my God, ang ganda ng sticker. Oh! Hindi, wala. Tapos lumipad yung photo. May parang ganda ng album na 80s ah. Oh. Nice cake you. And the next top model. Rob. Pero may ano sa likod. Nandyan yung ano sa lyrics. Oo. Oo. Ito yung track list. Ito mga lyrics. Ito yung Sunday si Songwa. Deja vu si Yosa. Ano ba yan? Si San. Rocky. Yes, I'm a rocky. Feel like a rock. And then di POV yun. Di POV yun. Jo? Happy birthday! Wala na kala kayo. Oh, sakit ko. Oh, God. Jowa, pasensya. Dalawa guys. Dalawa. Eight. Sabi ko! Sabi ko si Uyong at Songwa. Pakita mo. Hong yung naramdaman ko. Nanalangin ako. Ito yung songwa na dumundag sa... Si Songwa ulit! Jowa unification! Ano, mga bias ko. Umuwi kayo? Huwag kayo umuwi. Umuwi kayo sa ibang ano. Sa ibang bahay.